Good morning. Happy Independence Day, Philippines. Everyone. Order food you love with Food Panda. Download the app and order now. Hello po. Good morning. And this whale is Shout huge. out. How am I supposed to drag it with my puny? Good morning. Good morning. Now it's just a frozen fish. Wait a sec. I'll grab my pickaxe and carve out some meat. Finally, food. Morning po. Nag-love shout out. Hello po. Nag-love shout out. Morning.
Oye, Chu, Idol. Puro na memang berbahaya, tapi yang lebih berbahaya adalah Carlota. Oye, Chu, Idol.
Kapag pinili niyo ang Tala bilang inyong trusted online lending app, pinapangako ko, puro na lang pangako, kulang naman sa gawa. Ibahin mo ko. Dito sa Tala, pinagkakatiwalaan kami ng over 10 million customers worldwide. Up to 25,000 ang pwede mong mahiram. Pwede mag-apply in as fast as 5 minutes. perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the
Alam ako'y natulog na Makinig mo sa aking nakabiganin ka Di ko mapipilang aking kadarama Ay chingita, girl, na chingita Alam ako'y natulog na Makinig mo sa aking nakabiganin ka Di ko mapipilang aking kadarama DJ Shana sa Dino Remix. DJ Shana sa Dino Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa bagat, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Shana sa Dino Remix. Ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! DJ Shana sa Dino.
and only hundreds achieve their ambitious goals. Find your place under the stars with Pocket Broker. DJ Jonel sa Gyno Remix. Nag-live din ba siya? Hindi ko alam eh. Okay lang yan. Kailangan mo na.
Jonah sa Gyno. Order food you love with Food Panda. Download the app and order now. Whiteout Survival. Play free now.
What's happening here? Ito yung naghang na naman yung cellphone.